Kabanata 2461 Sinenyas sa ni John ang magandang babae na tahimik na nananatili sa tabi niya buong oras. Nella, hayaan mo si Harvey na manatili dito para pag-isipan niya ang kanyang mga aksyon. Kapag handa na siyang magtrabaho para sa akin at talikuran ang nakatagong sining ng pagsugpo sa masasamang impluensya gamit ang isang patak ng dugo, maaari mo siyang palayain. Isang mahinang ngiti na puno ng kumpiyansa ang isinalubong ni John K. Harvey bago tahimik na umalis sa silid ng pag-aaral. Nang igalaw ni Harvey ang kanyang mga paa para makalayo, tumalun si Nella at humarang sa kanyang dinadaanan, Sir York, mangyaring manatili. Kung gusto mong umalis, dapat kang sumang-ayon sa mga tuntunin ni Mr. Surrey. Tumawa si Harvey, natuwa. Sa tingin mo talaga mapipigilan niyo akong dalawa. This time, sinela naman ang tumawa. Pinisil niya ang kaliwang kamay at ipinakita kay Harvey ang ilang dilaw na anteng-anteng na papel. Sabay bunot ng isang pitchwood sword mula sa kaluban na ibinaba sa kanyang likuran at nanliit ang mga mata na nagbabanta kay Harvey. Ang art of geomancy ay hindi lamang makakapagligtas ng mga buhay, maaari rin itong pumatay. nagtraining ako sa huli. Maaari mong subukang layuan ako kung gusto mo. Nang magsalita siya, pumasok ang apat na alagad mula sa establishmento ng Surrey. Lahat sila ay may hawak na feng shui plates at pitchwood swords. Nilapitan nila si Harvey na walang emosyon ang mga mukha, balak siyang patayin. Walang emosyon din si Harvey, hindi nabigla sa kanilang mga pagbabanta. Siya ay umakbang pasulong ng walang pag-aalinlangan hindi sila pinansin. Ibinato ni Nella ang kanyang espada, at lahat ng papel na anteng-anteng sa kanyang kamay ay nasunog na nakatakip sa talam. Nagsimulang gumawa ang espada ng may nakakatakot na aura. Nagsimula siyang kumanta ng ilang spells. Rin, Payo, Tu, Sha, Kai, Jin, Retsu, Zai. Sampal. Pero bago pa niya masabi ang huling salita ng chant ay nasa harapan na niya si Harvey. Walang pag-aalinlangan, agad niyang ikanaway ang kanyang kamay. Nagambala si Nella sa kalagitnaan at agad na pinalipad sa pamamagitan ng pag-atake ni Harvey. Ang mga ekspresyon ng iba pang apat na disipulo ay agad na naging kakilakilabot. Nagmamadali nilang itinaas ang kanilang mga plate at mga espada ng feng shui, at itinutok ang isang maliwanag na sinag ng liwanag kay Harvey. Nanatiling blanko ang mukha ni Harvey. Inilayo niya ang katawan sa liwanag sa bilis na parang kidlat. Sunod-sunod na mabibigat na sampal ang sumunod. Ang mga tinaguri ang si Master na ito ay walang pagkakataong makapagbigay ng anumang mga spell nang bumagsak sila sa lupa sa matinding paghihirap at tinakpan ang kanilang mga nasugatan na mukha. Hinawakan ni Nella ang kanyang mukha, galit na tinitigan si Harvey bago tumalon pabalik at sinuntok niya gamit ang kanyang espada sa kamay. Habang ginagawa niya, binibigkas niya ang isang Ian Chan. Nagsimulang mag-vibrate ang pitchwood sword ng Bumalot dito ang malakas na aura. Sa sobrang lakas nito, ang isang indayog ay kasing kilabot ng blizzard. Bang! Ngunit hindi nagkaroon ng pagkakataon si Nella na tamaan si Harvey ng kanyang espada. Bago pa man niya ito maiduyan sa kanya, itinaas na ni Harvey ang kanyang paa at pinabagsak ito ng isang malakas na sipa. Muli, pinalipad siya at tuluyang nabasag sa mamahaling istenteng kahoy sa likuran niya. Napakalakas ng impact, nasugatan siya ng gusto at hindi man lang makaipo ng lakas para gumapang pabalik. Kasabay nito, ang pitchwood sword sa kanyang kamay ay naputol sa kalahati. Hindi makapaniwalang tinitigan ni Nella ang putol na espada, ang mukha niya ngayon ay puno ng kawalan ng pag-asa. Walang pakialam si Harvey, naglakad siya palabas at pumasok sa pinto ng walang pakialam, na parang walang nangyari. Hindi nagtagal, narating niya ang maliit na tao at nakita niya si John, na may hawak na feng shui plate. Lumapit si Harvey sa lalaki at tumayo sa harap ni John, naka-cross arms. Sa sobrang bilis niya, hindi napansin ng mga alagad ng Surrey Establishment. Nang malaman nila kung ano ang nangyayari, si Harvey ay nasa daan na ni John. Bahagyang natigilan si John nang makita niyang nakatayo sa harapan niya si Harvey. Patawarin mo ako, Master Surrey. Iniwas ni Harvey ang kanyang kamay sa isang estudyante na kausap ni John, na pinalipad ang estudyante. Right after that, ngumiti ng matamis si Harvey kay John. Ang liit talaga ng mundo. Nagkita tayong muli, Master Surrey. Ang sabihing nagulat si John ay isang maliit na pahayag. Never in his wildest dreams did he imagine na hindi kayang talunin ni Nella, isang estudyanteng matsaga niyang sinanay, si Harvey. Anong gusto mo? Malamig na hiling ni John na pinandilatan ng mata si Harvey. Wala naman. Lumawak ang ngiti ni Harvey, lumiliwanag sa bawat segundo. Gusto ko lang ipaalam na tinawagan ako ni Fabian bago ako pumunta dito. Dahil gusto mo siyang patayin, wala akong pakialam na paalisin siya rito. Sa tingin mo ba makakalabas ka pa rin ng Las Vegas nang hindi nasaktan kapag nangyari iyon? Nabalot ng galit si John at nabaluktot ang mukha niya sa gulat. How dare you slander me? May sasabihin ako sa iyo. Sampal. Bago pa matapos ni John ang kanyang pangungusap, ibinabana ni Harvey ang kanyang kamay sa mukha ni John. Malakas at malinaw ang sampal. Paumanhin, ngunit wala akong oras na mag-aksaya sa iyo ngayon. Mas mabuting isipin mo kung ano ang sasabihin kay Fabian soon. Kasabay nito, pumasok si Harvey sa Ancestral Hall. Tinakpan ni John ang kanyang mukha, ngayon ay namumula at namamaga. Natigilan siya, natulala sa hindi inaasahang pangyayari, bago humagalpak ng tawa. Ang kanyang titig ay puno ng walang katapusang puot. Agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at nagdial ng numero. May problema tayo. Pumunta si Harvey sa Ancestral Hall. Hindi ko siya mapipigilan. Baka mailigtas niya si Fabian, galit na bulong ni John. Hayaan mo siya, mas maganda kung doon din siya mamamatay. Maririnig ang boses ni Scarlett sa kabilang side ng telepono. At kung hindi niya gagawin, ipapadala ko ang isang tao sa kanyang paraan. Siguraduhin walang sinuman mula sa apat na Hamilton House ang mamamatay. Kapag sa wakas ay kontrolado na natin ang pamilya, makukuha mo ang iyong bahagi. Ang enerhiya ng yin ay maaaring maramdaman sa hangin na pinupuno ang buong ancestral hall ng layunin ng pagpatay. Nakita ni Harvey ang ilang gwardya mula sa Hamilton Residence na papunta doon, ngunit lahat sila ay nakahandusay sa lupa. Matapos makumpirma na wala silang malay at wala sa mortal na panganib, hindi na siya nag-aksaya ng oras sa pagpasok sa Ancestral Hall. Tila ang sinaunang gusali ay napaliligiran ng nagbabantang pulang ilaw. Ang pasukan ay madilim na parang gabi, walang liwanag. Ipinaalala nito kay Harvey ang walang katapusang itim na kawalan na nilamon ng buo ang lahat. Makahulugang pinikit ni Harvey ang mga mata habang pinag-aaralan ang dilim. Talagang humanga siya na nalinlang si Fabian para makapasok sa isang mapanganib na lugar. Walang paraan upang malaman kung patay na o buhay si Fabian sa puntong ito. Bang, bang, bang. Sa sandaling iyon, umalangaw-ngaw ang mga putok ng baril mula sa loob. Naka-full alert si Harvey at agad na pumasok sa loob ng hindi na nag-aksaya pa ng oras. Sa unahan, maaaring maramdaman ang isang nagyelo na aura, mas malamig kaysa sa anupamang bagay. Ang lamig ay parang nahulog sa nagyayelo ang kwarto. Sapat na para kiligin ang sinuman. Sa paligid ni Harvey, maraming tao ang nakahandusay sa lupa sa bakuran. Halos wala na silang buhay. Sila ay mukhang tunay na kaawa-awa, at matigas pa rin ang pagkapit sa buhay na kanilang minamahal. Napapikit si Harvey habang pinag-aaralan sila. Tila nahihirapan silang gumapang palabas ng Ancestral Hall, ngunit natigil ang lahat ng isang hakbang na lang ang layo nila. Habang si Harvey ay abala sa pagsisiyasat sa sitwasyon at sinusubukang alamin kung ano talaga ang nangyayari, isang mahinang boses ang tumawag sa kanya mula sa malayo. Sir York Nilibot agad ng tingin ni Harvey ang sulok ng kwarto. Si Fabian ay nakahiga sa dingding sa kanyang likod, mukhang ganap na nanlulumo. Mayroong ilang mga bangkay sa paligid, marami sa mga ito ay tila sila ay nabaril at napatay. Lumapit si Harvey at nagtanong sa mahinang boses, paano ka naging ganito, Sir Hamilton? Umubo ng dugo si Fabian bago mahinang sumagot, naniniwala ako sa ahas. Pumunta ako dito dahil akala ko malulutas ni John ang problemang ito. Ngunit gumawa siya ng dahilan upang lumabas pagkatapos ng spell dahil naramdaman niyang may mali. Ghost Wall, curious na tanong ni Harvey. Naramdaman niya ang hallucinogenic effect sa hangin nang pumasok siya sa Ancestral Hall. Ito marahil ang dahilan kung bakit si Fabian at ang kanyang mga tauhan ay nakulong sa loob. Hindi lang yan, masyadong bayulente ang multo. Hindi ito kayang harapin ng aking mga tauhan. Nagpatayan pa sila dahil dito. Natakot si Fabian dahil ang makamulto na banta ay lampas sa kanyang imahinasyon at kakayahang hawakan. Sa katunayan, natakot siya kaya nagsimula siyang mag-alala na hindi sapat ang ginagawa ni Harvey para ayusin ang problemang ito. Sir York, kung mapapaalis mo ako dito, sayo na ang buhay ko simula ngayon. Ang pamilya Hamilton ay magiging iuupang mamuno. Kinilabutan si Fabian ng isipin na hindi maalis ni Harvey ang multo. Sa oras na iyon, ang tanging hangarin niya ay mabuhay. Hindi pa tayo aalis dito. Kalmadong tumalikod si Harvey, sa ang kanang daliri. Mula sa sugat kung saan umalis ang kanyang mga ngipin, tumulo ang dugo. Relax, tatapusin ko na ito, mahinahon niyang sabi. Nakakatakot talaga ang maltong ito, Sir York. You can't deal with it, easily, sigaw ni Fabian na natatakot at nag-aalala. Dapat muna tayo gumawa ng mga plano pagkatapos nito. Kaya ko na, bago pa matapos ni Fabian ang kanyang pangungusap ay nalaglag agad ang kanyang panga at di makapaniwalang bumukas ang kanyang mga mata. Mula sa daliri ni Harvey ay lumabas ang isang patak. Gayun pa ito ay sandali lamang. Ang pulang anino ay nawala sa isang iglap tulad ng niebe sa tag-araw. Kaya lang agad na pinatahimik ang isang nakakatakot na panaghoy na parang pag-iyak ng isang sanggol. Bang! Ang memorial arch ng Hamilton Residence sa Ancestral Hall, na nakalutang sa hangin, ay bumagsak sa lupa. Maya-maya lang ay may nakitang tumatakbo papunta sa entrance mula sa likod. Ganyan ba ang kaayusan mo? Hindi makapaniwala si Fabian sa nangyari. Hindi niya maisip na magagawa ni Harvey ang mga bagay at magtagumpay kung saan nabigo si John, kahit nagumawa si John ng napakaraming paghahanda upang sugpuin ang multo. Napakabilis. Mabilis na kumilos si Harvey, hinabol ang tumakas na lalaki. Maya-maya pa ay binilisan ng lalaki ang kanyang lakad at mas mabilis na lumabas. Si Harvey ay persigido at ipinagpatuloy ang kanyang pagtugis, at hindi nagtagal ay nakarating ang dalawa sa likod bahay. Gaano kahangahanga ang maging si Sir York? Si Fabian, para sa kanyang bahagi, ay nagyelo pa rin sa parehong lugar. Gayunpaman, mabilis niyang pinawi ang kanyang pagkagulat at tumayo. Nakita niyang hindi na naapektuhan ng hallucinogen ang kanyang mga bodyguard at bumalik sa normal, at tumakbo sila bago matisod sa likod bahay. Sa likod bahay, nakipag-away si Harvey sa isang kalaban. Napakabilis ng mga galaw ni Harvey. Sa isang suntok lang ay agad na bumagsak sa lupa ang kalaban at napaungol sa sakit, namilipit ang mukha sa sakit. Gayunpaman, hindi tumigil doon si Harvey. Inilapit niya ang isang paa at agad na dinurog ang binti ng lalaki hanggang sa umalang ngaw ang mga bitik ng buto. Mga bitek, napuno ang hangin ng nakakakilabot na tunog ng mga bitek ng buto. Ah, ang kanyang kalaban ay nagpakawala ng panibagong sigaw sa sakit bago tuluyang ihayag ang kanyang hitsura. Siya ay isang lalaking maitim ang balat na may suot na damit mula sa nanyang. Ang mukha nito ay kahawig ng mukha ng isang unggoy at isang napakamasangsang na amoy na lumabas sa katawan nito. Pinilit niyang palayain ang sarili mula sa pagkakahawak ni Harvey, sumisigaw sa basag na Chinese. Damn it! Sumpain ka! Ikaw na masama! Ang lakas ng loob mong sirain ang negosyo ko! Bitawan mo ako ngayon! Kung hindi, isumpa ko ang buong pamilya mo! Kahit na matapang na siyang natalo ni Harvey, ang lalaking nanyang ay mayabang at mabangis pa rin, hindi pumayag na sumuko. Mga bitek, hindi pinansin ni Harvey ang galit na sigaw ng lalaki at pinagpatuloy ang pagbali sa kabilang binti. Ah, sigaw ulit ng lalaking nanyang. Ang sakit ay kaya't siya ay nangilabot at gamulong gulong sa lupa, ang malamig na pawis ay tumatama sa kanyang nanginginig na likod. Ang bangis sa kanyang titig ay napalitan ng takot. Hindi niya inaasahan na ganoon kalakas si Harvey. Hindi man lang nagdalawang isip si Harvey na saktan siya. Sa ngayon, naabutan na ni Fabian at ng kanyang mga tauhan si Harvey. Lumitaw sila sa likod niya, bakas sa mukha nila ang pagkabalisa. Natigilan si Fabian nang makita niya ang lalaking nanyang sa ilalim ng paa ni Harvey. Brandon Moreno, likas niyang ungol na nagulat. Napatingin si Harvey kay Fabian. Kilala mo ang lalaking ito, Sir Hamilton, taga-Nanyanggang siya. Siya ay karakter sa Hong Kong pero bakit siya nandito? Ang Nanyang Gang ay isang underground na organisasyon na itinatag sa Hong Kong. Ang gang ay maaaring maging karibal ng Breewood Gang sa ilang mga lawak. Sila ay maingat sa kanilang mga kilos at kilala na napakasama, kaya't kahit ang Breewood Gang ay hindi nang ahas na gambolein sila. Kaya naman, sikat na sikat ang Nanyang Gang sa Hong Kong. Maraming pagkakataon kung saan may mga elite na nagbabayad sa kanila ng suhol para lang maiwasan na maging target nila. Kahit na ang mga biktima ng nanyang gang ay makaligtas, sila ay mahuhuli pa rin ng gang. Tahimik na pinagmamasda ni Harvey si Brandon. Pagkaraan ng ilang sandali, mahina niyang sinabi, kung hindi ako nagkakamali, siya ang nagdala ng multo sa bulwaga ng iyong ancestral. Ang lalaking ito ang dahilan ng lahat ng problema ng pamilya mo. Napalitan ng galit ang pagkalito ni Fabian nang marinig iyon. Kaagad, kinuha niya ang kanyang revolver at itinutok ang nguso sa ulo ni Brandon. Ikaw na masama. How dare you try to plot against the Hamilton family? May death wish ka ba? Alam kong ikaw ang hari ng mga gambler, Fabian. Ang iyong titulo ay maaaring kahanga-hanga. Ngunit mayroon ka bang lakas ng loob na patayin ako pagkatapos malaman na ako ay mula sa nanyang gang? Ha! Kung papatayin mo ako, papatayin ng ibang kasama ko ang buong pamilya mo. Kahit bitawan mo ako, babayaran kita sa nabali kong binti. Mamamatay ka sa pangahas na lumaban sa nanyang gang. Si Brandon ay hindi na mas mahusay kaysa sa isang bilanggu, nahuli at hindi makatakas. Gayunpaman, nanatili siyang mayabang at sinubukan pa ring bantaan si Fabian na magpapasakop, na para bang wala siyang pakialam sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Kung gusto mong maging ligtas ang pamilya mo, mas mabuting patayin mo na ang brat na ito. Tanong ni Brandon, sabay turo kay Harvey. Kung gagawin mo, hindi ko nahahabulin pa ang bagay na ito. We from Nanyanggang will do as promised, Fabian. Hayaan mo akong sabihin sa iyo. Bang! Hindi nagkaroon ng pagkakataon si Brandon na tapusin ang kanyang mga salita ng hilahin ni Fabian ang gatilyo. Tumalsik ang dugo mula sa tama ng baril sa nuo ni Brandon. Habang siya ay naghihingalo, isang ekspresyon ng pagkabigla at takot ang bumalot sa kanyang mukha. Nanlaki ang mata niya sa hindi makapaniwala. Hindi niya akalain na may maglalakas loob na manakit sa kanya matapos malaman na taga nanyang gang siya. Tumingin si Harvey sa mga mata ni Fabian na bahagyang natulala. Napakalupit. Ang tila malumanay na matandang fox na ito ay walang awal na bahagi ay isang bagay na hindi inaasahan ni Harvey. Gayunpaman, naunawaan ni Harvey na hinayla ni Fabian ang gatilyo hindi dahil wala siyang habag, Ngunit upang ipakita ang kanyang debosyon kay Harvey. Ang pagpatay sa isang batang tulad ni Brandon ay hindi gaanong mahalaga kay Harvey, ngunit ang katatagan ni Fabian ay sapat na upang masiyahan si Harvey. Hindi masama. Tinapik ni Harvey ang balikat ni Fabian na puno ng paghanga. "Since sincere ka, dapat ganun din ang gagawin ko. Sunugin mo ang ancestral hall bago magtanghali." Pagkatapos, dalhin ang excavator dito. Aayusin ko lahat ng problema mo pagkatapos nito. Si Fabian ay natigilan at nanlamig, natakot. Kung hindi siya kumilos sa paraang ginawa niya, o marahil ay ipinagkanulo si Harvey dahil sa takot, namatay na siya nang hindi alam kung bakit. Kaya, napalunok si Fabian ng laway at masiglang tumango. Pakikinggan ko ang utos mo, Sir York. Sa oras na ito, lubos na ang kanyang pananalig kay Harvey. Kaagad, nagtipon si Fabian ng ilang lalaki para sunugin ang Ancestral Hall. Nasunog ang buong lugar sa isang iglap. Kasabay nito, nagpatawag siya ng isang excavator. Tumayo si Harvey sa ibabaw ng mga durog na bato, pinag-aaralan ang kanyang paligid na may singkit na mga mata. Pagkatapos, naglakad siya papunta sa kinaroroonan ng kisame at ikanaway ang kamay kay Fabian. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Pilipino Novel, maraming salamat po. Kabanata 2465 Maghukay dito Nag-aatubili si Fabian, lalo na kapag ito ang pinakamagandang ari-arian ng pamilya Hamilton. Gayunpaman, nakinig siya kay Harvey at sinenya ang ng excavator na gawin ang trabaho. Ang mga asol na laryo sa lupa ay hinukay lahat, nag-iwan ng mga butas na hindi nagtagal ay lumaki at mas malalim. Matapos ang ilang sandali ng paghuhukay, ang butas ay naging halos labing anim na talampakan ang lalim. Makalipas ang isang oras, may sumigaw, may nahanap kami. Sa loob ng butas ay maraming buto na pag-aari ng mga tao at hayop. May bagong kabaong na nakalagay sa gitna na parang kakalibing lang doon ilang araw na ang nakakaraan. Sa sandaling iyon, kumalat ang isang stream ng malakas na enerhiya ng yin sa buong hangin. Ang mga nakatayo malapit sa butas ay nagsimulang makaramdam ng matinding pananakit ng ulo, Umiikot ang kanilang mga paningin na nahihilo. Mahina silang sumure-suray na halos himatayin. Nagulat si Fabian at ang kanyang mga tauhan sa nakita. Wala ni isa sa kanila ang nag-imagine na magkakaroon ng ganoong kalaking espasyo sa ilalim ng Ancestral Hall at may isang bagong-bago na kabaong na nakabaon dito para magbut. Tiyak na may multo ang lugar na iyon dito. Dapat narito rin ang nawawalang katulong ng Hamilton. Ang mahinahong paliwanag ni Harvey ay nagpatulala kay Fabian. Sa puntong ito, wala sa tanong ang siyentipikong pangangatwiran. Natahimik siya saglit bago tuluyang nagtanong, So, how are we supposed to deal with this, Sir York? Bang! Tumalun si Harvey sa hukay at sinipa ang kabaong. Kinagat niya ang kanyang daliri, pinalabas ang isang patak ng dugo, na pagkatapos ay pamitik sa kabaong. Pagkatapos nito, tumalon siya pabalik sa ibabaw at sinabing, sunugin mo ang lahat. Pagkatapos ay humanap ng ilang monghe upang umawit para sa namatay. Samantala, sa loob ng isang gusaling nakatingin sa kanluran sa Hong Kong. Isang babaeng nakasuot ng tradisyonal na damit ang lumuhad sa harap ng isang alaala, puno ng kalungkutan ang kanyang mga mata. Biglang tumunog ang malakas na kaluskos ng Baisou. Ang tablet ay agad na nabasag sa mga piraso. Natigilan siya, natigilan, bago bumalik sa katinuan at kinuha ang kanyang telepono para mag ng numero. Pumunta ayon sa plano. Mula sa kabilang side ng phone, may narinig na boses na parang hayop. Natapos agad ang tawag. Dahan daw ang ipinikit ng babae ang kanyang mga mata, walang katiyakan ng kulay sa kanyang mukha. Wala nang intensyon si Harvey na manatili pa sa Hamilton Manor pagkatapos niyang harapin ang kanilang problema sa multo. Hindi na kailangang maglagay ng dagdag na pagsisikap ni Harvey upang harapin sina John, Scarlett, o ang kanilang mga thug. Sa paraan ng pagtatrabaho ni Fabian, naniniwala si Harvey na ang pagiging una ay magkakahalaga sa kanilang lahat. Higit pa rito, alam na ni Harvey na si John at Scarlett ay nagdatrabaho para kay Vince. Mabuhay man si na John at Scarlett o malupit na pinatay ni Fabian, pareho silang magiging tinak sa paraan ng relasyon ni Vince sa pamilya Hamilton. Walang balak si Harvey na harapin ang tinak. Sa kabaligtaran, gusto niyang saktan nito ang magkabilang panig ng mas malalim. Halos tanghali na nang umalis si Harvey sa Hamilton residence. Ipinarada ni Yuna ang kanyang Ferrari 488 sa harap ng Hamilton Residence. Nang makita niyang wala pa si Harvey, matsaga siyang naghintay. Sa ngayon, lahat ng yin energy na bumabalot sa lugar ay nawala na. Puno na ng buhay ang lugar, parang totoong mansyon. Pinagmasda ni Yuna ang mansyon sa unahan. Mas maganda siya kaysa sa karaniwan, sadyang nagkabihis. Nang makita niya si Harvey ay isang nahihiyang ngiti ang ipinakita niya. Nakakahanga ka talaga, Sir York. Ayon sa aking intel, ang tao sa likod ng insidente ay si Scarlett Latehold. Si John Surrey ang taong nagsagawa ng misyon. Simple lang ang goal nila. Gusto nilang patayin si Fabian para makontrol nila ang Hamilton. Mayroon pa ring tatlong casino badge ang pamilya, kaya karaniwang kontrolado nila ang kalahati ng Las Vegas. Kung mapamahalaan ni Scarlett ang pamilya Hamilton, hindi na kailangang mag-alala si Vince tungkol sa mga problema sa pananalapi sa hinaharap. So siya ba talaga? Binuksan ni Harvey ang pinto ng kotse at pumasok sa loob, pinag-iisipan ang sitwasyon. Sabi mo nagtrabaho si Scarlett kay Vince. May matibay ka bang ebidensya? At saka, hindi ba siya mula sa Five Virtues Temple? Bakit siya magtatrabaho kay Vince? Isang matamis na ng ngiti ang ibinigay ni Yona kay Harvey. Kumpara sa dati niyang malamig at malayong anyo, para siyang namumukadkad na rosas. Napakaganda ng tanawin, nakakagalaw ng puso. Si Scarlett ay isang babae, at isa nakabilang sa Temple of the Five Virtues, dahan-dahan niyang simula. After practicing for so many years, normal na sa kanya ang umibig sa sandaling makilala niya ang isang lalaki na tulad ni Vince pagdating niya sa Hong Kong. Hindi mo ba iniisip iyon? Sinasabi mo na ibinenta ni Vince ang kanyang katawan. Ang pagdududa at pagtataka ay nakasulat sa buong mukha ni Harvey. Tumango si na bago ginamit ang kanyang telepono para magpadala ng litrato ni Vince kay Harvey. Kung tutusin... Meron naman siyang mga katangian ng isang mistress. Binuksan ni Harvey ang phone niya at ini-zoom in ang picture. Ang background ng imahe ay ang New Year's Eve fireworks display sa Victoria Harbor. Si Scarlett ay nakapatong ang kanyang ulo sa balikat ng isang matangkad na lalaki at isang tampon, ang kanyang mga labi sa isang baliw ng ngiti. Saglit na pinag-aralan ni Harvey ang larawan, pagkatapos ay tahimik na sinabi, kaya si Scarlet ay kinikilig sa kanyang hitsura lang. Siyempre hindi, paano kung nakataya din ang titulo ng prinsesa sa pamilyang York? Natigilan si Harvey, natahimik siya, malalim ang iniisip. Si Vince ay isang tao na gagawin ang lahat para makuha ang gusto niya. Hindi lamang siya malupit at mahigpit, siya ay walang awa kahit sa kanyang sarili. Gagamitin niya ang titulo ng prinsesa bilang bargaining chip. Obviously, kaya niya ang kahit ano. Kinaandar ni Yona ang Ferrari at sinabing, ngunit sa palagay ko sa paraan ng paggawa ni Vince ng mga bagay, hindi na magkakaroon ng titulong iyon si Scarlett anumang oras sa lalong madaling panahon. Bagaman si Scarlett ay may kakayahan at katayuan para dito, siya ay isang ordinaryong disipulo lamang ng Temple of the Five Virtues. Hindi hindi makakahanap si Vince ng isang katulad niya na karapat-dapat sa titulong iyon. Malamang, naglalaro lang siya sa ngayon. Sa tingin ko ang maalamat na dalaga, si Till Latehold, ang tunay na target. Ang batang babae mula sa Temple of the Five Virtues, Till Latehold. Inulit ni Harvey ang pangalan na nagmumuni muni Ang pangalan at kasamang titulo ay sapat na upang patunayan ang kahalagahan ni Till. Mabuti, Mr. York. Huwag muna nating pag-usapan ito sa ngayon. Let's talk about us. Biglang iniba ni Yona ang usapan, napangiti ng matamis si Harvey. Tungkol sa atin, natigilan si Harvey bahagyang nataranta. Hindi niya makita ang intensyon ni Yona. Ang magandang mukha ni Yona ay sumilay sa matamis na kahihiyan ng tumuntong siya sa pidaw. Pagkaalis mo kagabi iniisip ko, Nagtataka ako, paano nagawa ng pamilya Mendoza na panatilihin ang isang kalisa na tulad ng sa iyo? Kung magiging komportable ka sa paligid namin, ganoon din ang mararamdaman namin. Pagkatapos mag-isip tungkol dito ng kaunti, nakaisip ako ng solusyon. Habang nagsasalita siya, binuksan ni Harvey ang isang bote ng tubig sa kotse at humigo. Ano ang iyong solusyon? Sabihin mo sa akin. Nagawa ko na ang aking pananaliksik. You see, the most dangerous alliance in the world is an alliance of interests, sabi ni Yona na mukhang seryosong seryoso. Sa sandaling may salungatan ng mga interes, ang gayong alyansa ay tiyak na bumagsak. Gayun paman, ang power alliance ay hindi rin masyadong solid. Kahit na isakripisyo ng Mendoza ang lahat para pagsilbihan ka baka bigla kang tumigil sa pagtitiwala sa amin balang araw. Maaaring may posibilidad na ang aking pamilya ay sumuko sa isang mas malakas na kapangyarihan, patuloy ni Yona, na inilarawan ang kanyang mga iniisip ng detalyado. Tumango si Harvey, ang mga punto ay may malaking kahulugan. Itinigil ni na ang kanyang paa sa pedal, pinalayas ang kanyang Ferrari sa Orkburn Villa District at patungo sa kanlurang baybayin sa tabi ng karagatan. Kasabay nito ay ibinaba niya ang bintana para e-enjoy ang simoy ng hangin at pakalmiin ang sarili. Kaya pinagdadaanan ko ang solusyon na ito buong gabi. Bulalas niya, Sir York, bakit wala ako? Hayaan mo akong maging mistress mo. Agad namang natigilan si Harvey, hindi nakapagsalita. Nablangko ang isip niya sa gulat. Ang paksa ng kanilang pag-uusap ay umabot sa puntong hindi niya inaasahan. Ano ang sinabi mo? Nag-init ang maamong mukha ni Yona nang mag-propose ito sa kanya. Ang pinaka maaasahang alyansa ay sa pamamagitan ng kasal. Kung gagawin mo akong sa iyo, maaari mong ilagay ang lahat ng iyong tiwala sa akin at sa aking buong pamilya. Bigyan mo lang ako ng tango. Isusuko ko ang sarili ko sa iyo ngayong gabi. Laking gulat ni Harvey kaya agad niyang iniluwa ang lahat ng tubig sa kanyang bibig. Biglang pinahinto ni Yona ang sasakyan, inikot ito sa gilid ng kalsada. Suosh, suosh, suosh. Halos sabay-sabay, lumitaw ang tatlong araw na may asul na flash mula sa burol sa unahan nila na dirdiretsyong sa kalsada na ilang pulgada mula sa sasakyan. Kung hindi dahil sa pagpapahinto ni Yona ng sasakyan, matutusok na sana ng palaso si Harvey at mapatay siya noon at doon. Isang mamamana, mabilis na nag-react si Harvey. Hindi niya inaasahan na may gagamit ng ganoong primitive na sandata sa panahon ngayon. Agad siyang tumalon sa harapan ni Yona para protektahan ito at hinawakan ang manibela, sa malambot na katawan ni Yuna sa mga bisig ni Harvey, naamoy niya ang matamis nitong bango. Sa kasamaang palad, isang emergency ang humadlang sa kanya na tamasahin ang lahat. Tutukan ang gas, bulalas ni Harvey, agad namang nakabawi si Yuna sa gulat at natauhan. Pinindot niya ang pedal habang pinipigilan ito ni Harvey at paikot-ikot na pinaandar ang sasakyan. Swoosh, swoosh, swoosh. Isa pang serye ng mga araw na nakatutok mismo sa Ferrari. Sa pamumuno ni Harvey, nagawa niyang iwasan ang lahat. Pagkatapos, ang kotse ay nagdrift sa unahan ng bangin. Sush! Ang barrage ng mga palaso ay pumunat sa kalangitan bago tinakpan ang buong harap at likod ng bangin. Kung naging mabagal lang si Harvey, natatakpan na sila ni Yona ng mga pana. Manatili ka rito at panatilihin ligtas ang iyong sarili. Babalik ako pagkatapos ng ilang sandali. Ang mga salita ni Harvey ay agad na napawi ang awkward tension sa pagitan ng dalawa. Hindi nag ng oras, tumalon si Harvey sa bintana ng kotse at bumulong sa kakahuyan bago nawala. Agad namang natauhan si Yona at Kumilos. Pagkatapos ng lahat, hindi siya isang dalaga sa pagkabalisa. Agad niyang inilabas ang kanyang sandata na nananatiling alerto sa mga potensyal na kaaway. Sa isang burol tatlong daang talampakan ng layo, napakunot ang ng isang nasa katanghaliang gulang na nakasumbrerong kawayan nang makitang nawala si Harvey. Ang lalaki ay may hawak na crossbow na may isang tila sinaunang basket ng mga palaso na nakasabit sa kanyang likod. Halos hindi niya nalampasan ang kalahati ng mga palaso. Kung titing ng mabuti, malinaw na hindi ganoon katangkad ang lalaking ito. Mga 5 feet 2 lang siya, pero napakahaba at manipis ng mga braso niya. Matapos makumpirma na wala si Harvey, iniligtas niya ang kanyang palaso at kumanan sa bakawan. Bilang isang bihasang mamamatay tao, alam niya na ang pinakamahalagang tuntunin ay tumakbo hanggat maaari kung hindi niya maabot ang target. May tiwala siya na hindi siya mahahanap ni Harvey. Gayunpaman, hindi niya maaaring kunin ang panganim. Kahit na ang pinakamaliit na pagkakataon ay mapanganim. Dagdag pa, ang katotohanan na hindi niya maabot ang isang solong pag-shoot kay Harvey ay nagpagulo sa kanya. Karaniwan, kailangan lang niya ng isang arrow upang tapusin ang kanyang target. Ngayong nabigo siyang patayin si Harvey, kailangan niyang makaalis doon sa lalong madaling panahon. Naniniwala siya na kapag lumabas siya sa kakahuyan at nakipaghalubilo sa mga turistang naglalaro sa tabing dagat, walang makakakita sa kanya. Nangangatol siya, dumidilim na sa labas, at ang kagubatan ay napapaligiran ng makapal na hamog. Sa kalangitan, dahan daw ang gumagalaw ang mga ulap. Kung minsan ay tinatakpan nila ang madilim na liwanag, na tinatakpan ng buong kagubatan sa nakapangangilabot na kadiliman. Nang papalabas na ang mamamana sa kagubatan, bigla siyang tumayo at nang inag ang kanyang katawan. Bigla niyang narinig ang mahinang tunog ng pagtapak sa isang lantang dahon. Ang kanyang boses ay hindi masyadong malakas, at hindi rin mabilis ang kanyang mga yapak. Ngunit dahil iyon lang ang maririnig sa buong kagubatan, ito ay malakas at malinaw. Ang mga mata ng lalaki ay galit na galit, at agad siyang naglabas ng isang maikling machete. Dama po ang tingin niya sa punong nasa harapan niya. Sinong nandyan? Sigaw niya na medyo nagpapanik. Galing ka ba sa nanyang gang? Hindi ko ini-expect na lalabas ka kaagad pagkatapos kong maalis si Brandon. Napakabilis mong magtrabaho, kahanga-hanga, tumalon si Harvey pababa ng puno, tahimik na tumatawa. So taga nanyanggang gangka talaga. Ngumisi si Harvey, pinunasan ang mga kamay gamit ang ilang tisyo sa bulsa. Ang simpleng galaw ni Harvey ay sapat na para mapapikit ang mga mata sa pagkabalisa. Ramdam niya ang hindi masabi na takot na nakaharap kay Harvey. Alam niyang hindi ordinaryong tao ang makakapatay kay Brandon, pero hindi niya akalaing magiging ganito kagaling si Harvey. Hindi lamang nalaman ni Harvey kung nasaan siya, Ngunit hinabol siya ni Harvey at pinigilan. Malakas siya. Ano? Ayaw mong magsalita. Ngumiti siya. Natatahimik ka ba? Pinanengkitan ng lalaking taga nanyanggang si Harvey na may malamig na tingin. Tinitigan si Harvey ng matagal bago tuluyang nagsalita. Mukhang tama ang info namin. Pinatay mo siyang Master Moreno. Natanggap na ng nanyanggang ang impormasyong kinakaharap ni Brandon. Ang taong malamang nagagawa nito ay malamang na si Harvey, na responsable sa pagdudulot ng kaunting gulo sa Hong Kong at Las Vegas. Dahil dito, nagpa siya ang pinuno ng gang na patayin si Harvey sa halip na palayain siya, kahit na si Harvey ay naging maling target. Pagkatapos ay ipinadala ang mamamana upang patayin si Harvey at linisin ang masamang reputasyon ng nanyang gang. Sa kabila ng lahat ng ito, Walang ideya ang mamamana na si Harvey ay aamin sa mga pagpatay ng napakadali ng hindi nangangailangan ng masusing interogasyon. Ang iyong kahusayan ay bahagyang lampas sa aking mga inaasahan. Hindi ko inaasahan na makikita mo ako ng ganito kaaga. Si Fabian ang pumatay kay Brandon, ngunit si Harvey pa rin ang dahilan ng pagkamatay ni Brandon. Dahil dito, hindi mapakali si Harvey na tanggihan ang claim. Mukhang may humihila sa likod mo. Paano ito? Sabihin mo sa akin ang pangalan ng iyong amo at lumuhad ka sa akin, at hahayaan kong magslide ito. Magpapanggap ako na wala sa mga ito ang nangyari, at tayong dalawa ay maaaring maghiwalay ng landas. Kamusta ang tunog na iyon? Napangiti si Harvey na parang sinusubukang ilibing ang hatchet. Natigilan ang mamamana sa mga salita ni Harvey, nagulat na hindi nakapagsalita. Hindi niya inaasahan na ganoon karilak si Harvey. Gayunpaman, karaniwang sinasamantala ng mga mula sa nanyanggang ang mahihina. Nang makita niyang sumusuko na si Harvey, malamig siyang tumawa. Buhay laban sa buhay, mata sa mata, paano mo hindi maintindihan ang ganoong simpleng low ika? Dahil pinatay mo si Brandon, kailangan mong magbayad ng sarili mong buhay. Bukod dito, sasalakayin namin ng nanyanggang ang buong pamilya mo kung papatayin mo ang sinuman sa amin. Namiss ko ang mga shot ko ngayon, Harvey. Plano kong hayaan kang mabuhay ng ilang araw bago ka patayin. Pero hindi ko akalain na darating kang mag-isa. Mabuti para sa akin. Haharapin kita ngayon at ang pamilya mo pagdating ko sa Mordo. Alam ng mamamana na malakas si Harvey, ngunit wala siyang balak umatras matapos masalubong si Harvey. Gusto niyang mag-alinlangan si Harvey, at sinubukang bantaan si Harvey sa kanyang pamilya. Nagkibit balikat si Harvey, walang pakialam. Sa totoo lang, hindi talaga ako interesadong pumatay ng batang tulad mo. Pero kung patuloy mong ipagpipilitan ang pamilya ko, mahinahon niyang simula. Sinulya ni Harvey ang machete ng mamamana. Kung gayon hindi ko iniisip na kunin ang iyong ulo bilang regalo para sa nanyang gang. Ganoon ba, kailangan nating tingnan kung ang iyong kakayahan ay higit pa sa akin. Ang mamamana ay umatras ng dalawang hakbang at ibinaba ang kaliwang kamay, na nagpakita ng mas maikling machete. Ang kanyang dalawang machete ay kumikinang na may masamang asul na kulay, ang kanilang mga talam ay nababalutan ng lason. Pero natawa lang si Harvey sa nakita. Mga duwag talaga kayo. Hindi mo mararamdaman na ligtas ka kung wala ang iyong mga sandata na may lason, hindi ba? Judging from your appearance, you don't look like a nobody. Sabihin mo ang pangalan mo. Darating din ako sa iyong libingan sa susunod na taon sa parehong araw. Ang ekspresyon ng mamamana ay naging mas malamig kaysa sa yelo. Dapat mong malaman na ang lahat ng nakakaalam ng aking pangalan ay patay na, Harvey York, may banta siyang dumura. Dahil curious ka, sasabihin ko sa iyo. Ang pangalan ko ay Dom Moreno. Ako ang number one killer ng nanyang. Napukaw ang interes ni Harvey. Ganyan ba talaga kahanga ang tawaging numero unong asasin sa isang maliit na lugar tulad ng Nanyang? Narinig ko na ang iyong bansa ay tinatapakan na parang aso ng Thailand. Anong mga kasanayan ng mayroon ka para matawag na numero unong mamamatay sa isang boring na lugar tulad ng Nanyang? Malamig na sumirit si Dom, alam ko na ang Nanyang ay isang baog na bansa, Ngunit nagkaroon pa rin kami ng matinding labanan-laban sa Bansa H sa nakaraang digmaan. Hindi man lang ngahas ang Thailand na gawin ang ganoong bagay. Tama iyan. Nakangiting tumanggo si Harvey. By the way, may sasabihin ako sa iyo na sikreto. Iniisip ninyong mga taga-nanyang na maaari ninyong salakayin ang aking bansa sa tulong ng Amerika. Ako ang humarap sa inyo at ang aking mga tauhan. Naaalala ko ang taong namuno sa grupo mula sa Nanyang ay may titulong God of War Moreno. Magandang titulo iyon, pero hindi siya ganoon kalakas. Namatay siya pagkatapos lamang makatanggap ng isang sampal sa mukha. Tama, may hawak ding dalawang mixing machete ang lalaking iyon. Sino siya? Ang iyong kapatid na lalaki. Sino ka? Nabahira ng takot ang mukha ni Dom sa sinabi ni Harvey. Hindi alam ng marami iyon, kahit sa nanyang. Dati, ang war god Moreno ay ang nag-iisang younger generation war god sa nanyang. Senior din siya ni Dom. Gayunpaman, isinakripisyo niya ang kanyang buhay sa labanan laban sa bansa H. Binata daw ang kalaban niya. Ang binatang iyon ay magiging isang buhay na alamat sa buong lakas ng militar ng H-Country. Kabanata 2470 Paano mo nalaman ang lahat ng ito? Galing ka ba sa sword camp? Hindi. Ikaw ang pumatay sa senior ko. Lumubog ang takot na takot na mukha ni Dom habang tumutulo ang malamig na pawis sa kanyang likuran. Kung si Harvey talaga ang sikat na alamat na iyon, si Dom ay karaniwang naghuhukay ng kanyang libingan ngayon. Ako, hindi ako naniniwala sa iyo. Napuno ng takot si Dom, na ikinalito niya. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinuntok si Harvey ng buong lakas ng loob. Swish, swish, swish. Ibinato niya ang magkabilang machete, sinusubukang itama ang suntok kay Harvey. Tumagos sa hangin ang mga silver sparks habang gumagalaw ang talam. Humakbang pasulong si Harvey at iniwagayway ang kanang kamay. Bago pa siya sumampal sa mukha ni Dom, ginamit ni Dom ang kanyang iron bridge technique para samandal, na mabisang nakaiwas sa sampal. Swash! Kahit na nagawang iwasan ni Dom ang atake ni Harvey, naramdaman niya ang pag-agos ng dugo sa kanyang katawan. Nang makatayo siya ay bumulwak ang dugo sa kanyang bibig. Ang kanyang buong mukha ay naging abnormal na pula, at ang kanyang buong pagkatao ay mukhang kahindek-hindek. Tulad ng inaasahan sa numero unong asasin ng nanyang. Magaling ka, gulat na tinitigan siya ni Harvey. Mula nang magsimula ang kanyang karera, bihira na ang makakita ng makakaiwas sa kanyang sampal. Lumalabas na mas malakas si Dom kaysa sa inaakala ni Harvey. Nagpatuloy sa pagsulong si Harvey nang hindi nagbabago ang ekspresyon na parabang naglalaro lang siya ng pusa at daga sa halip na lumaban hanggang kamatayan. Bang, bang, bang. Inihagis ni Dom ang machete sa kanyang kanang kamay at inilabas ang baril. Agad na hinayla ang gatilyo kay Harvey. Sa katunayan, siya ang nararapat na numero unong asasin ng nanyang. Siya ay napakahusay sa mga baril. Nakalok ang lahat ng bala sa bawat escape point ni Harvey. Sa kabila ng nakakatakot na kakayahan ni Dom, hindi man lang naapaktuhan si Harvey. Nananatili siya sa isang lugar ng kaunti at umiiwas sa mga bala sa oras bago magpatuloy sa pagsulong. Bang, bang, bang. Paulit-ulit na nagbago ang mukha ni Dom habang pinagmamasdan si Harvey na patuloy na umiiwas sa kanyang mga atake. Sa isang titik ng kanyang kamay, nabuo ang mga bala ng isang linya sa kanan at dumiretso kay Harvey. Mabilis si Dom, at tumpak ang kanyang pakay. Iyon ay isang kahangahangang gawa. Si Harvey ay patuloy na sumusulong. Ang kanyang mukha ay walang kibo habang siya ay tumalun palayo sa linya ng mga bala sa pinakamahalagang sandali. Ang kanyang mga kasanayan ay pambihira kaya't kinikilabutan si Dom. napa si Dom, galit na galit na hinayla ang gatilyo ng hindi isinasaalang-alang ang diskarte o layunin. Biglang isang malakas na katok ang sumalubong sa kanyang mga tenga at napagtanto niyang nakajam na ang baril. Namutla ang mukha ni Dom. Alam niyang pinalampas niya ang pinakamagandang pagkakataon para patayin si Harvey. Sinamantala ni Harvey ang sandaling ito para maghagis ng suntok sa mukha ni Dom. Habang papalapit kay Dom ang suntok ni Harvey, naramdaman ni Dom ang matinding pagpatay na nakatutok sa kanya. Para bang ang suntok na iyon ang tanging bagay sa mundo, na pumipigil sa numero unong asasin ng nanyang sa pag-iwas dito. Kaya lang niyang itinaas ang kanyang baril para pigilan ang pag-atake ni Harvey. Bang! Hindi pinabagal ni Harvey ang kanyang suntok na tumama sa baril. Nang inag ang katawan ni Dom sa impact, at napa-atres siya. Kasabay nito, ginawang sampal ni Harvey ang suntok at ibinaba ang palad paharap. Sampal, walang oras si Dom para iwasan ang pag-atake at agad na pinalipad ang kanyang katawan. Nang bumagsak siya pabalik sa lupa, bumulwak ang dugo sa kanyang bibig. Sinubukan niyang tumayo, ngunit bigla niyang naramdaman ang lakas na bomb alot sa kanyang katawan. Agad na napaluhod si Dom, nakasubsob ang mga paa sa lupa, hindi niya talaga makontrol ang kanyang katawan. Binalot siya ng kawalan ng pag-asa. Sa ngayon, sigurado na siya na nag ang landas niya sa maalamat na lalaki. Bago pa siya makagawa ng kahit ano, humakbang pasulong si Harvey at sinipa siya sa lupa.